susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manlilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking Isang mapagpalang gabing muli sa bawat isa. Narito na naman po tayo, pinagsama-sama ng Panginoon upang pag-aralan ang theme natin for this month. It's really a mind to work. So, ang ating verse na ating pong pag-aaralan ngayon is nasa Nehemiah chapter 4 verse 6. But before that, pwede po ba tayo munang yumuko at tayo manalangin? Hingin po natin sa Panginoon ang pagkilos at pagsama niya. Kahit po sa ganitong ating pagtitipon ay maranasan po natin yung pong kilos ng Santong Espiritu sa ating kalagitnaan. Can we bow down and close our eyes and open our hearts and let's all pray. Father in heaven, we just want to thank and bless you in the mighty name of Jesus and the power and the anointing of the Holy Spirit. Kami po'y dumudulog, Panginoon, sa iyo po'y nagpapakumbaba. Humihingi din po kami, Lord God, ng pagpapatawad sa lahat ng aming mga pagkukulang at kasalanan. Hayaan mo na malaya kang makakilos sa lahat ng aming pag-aaralan. Bigyan mo po kami ng insights, Lord God. And not only that, Lord, na ito po'y aming maisasagawa sa aming pong pagkatapos ng aming pag-aaral. Banal na Espiritu, kayo po maging tagapagturo. Samahan mo rin po ang inyong lingkod. Basbasan ng aking mga labi. At hayaan mo, Lord, na makakilos ka sa buhay ng bawat isa. At tunay, O Diyos, na mararanasan po namin ang salita mo na makapangyarihan. Salamat po sa lahat. Kayo po, Lord God, ang patuloy na maitaas at sinasawata rin namin ang lahat ng anumang pakikialam ng kaaway, gawa o sumpa, anuman yan sa pangalan ni Jesus ay hindi namin pinapayagan. Salamat, Ama, sa lahat ng ito. Pangalan mo lamang ang maluwalhati at mapasalamatan sa lahat. In Jesus' name we pray. Amen. So magandang gabi po. So pag-aralan po natin ang Nehemiah 4:6. So ang kailangan po nating maunawaan ay ano po ang mensahe, no, pumapaloob dito po sa pag-aaral natin. So from the background ng ating pong aaralin, so ang Jerusalem po is a city na kung saan it was built upon mountains. So from there, alam po natin kung ano po ang itsura doon po sa sa tawag dito sa kanya pong dating kalagayan. Ngayon po ay nakita natin it was all been destroyed. The walls were continually ay talagang wasak na wasak po. So, alam po natin, the stones, massive, no, weighing down in tons, no, rolled down doon po sa pababa, makita po natin. At dito po ay talagang it really concerned, most especially po si Nehemiah about the situation ng kanya pong bayan. And dito po ay makikita natin, most especially, kung tayo po ang nasa kalagayan ni Nehemiah, si Nehemiah ho ay may reason na siya po ay tumigil sa kanya pong ginagawa. Unang-una, yung pong sinasabi ng Nehemiah chapter 4 verses 10 to 11. Ang sabi po ng verse 10, the strength of the bearers of burdens is decayed and there is so much rubbish. That is number 1. So, ibig sabihin, kung titingnan po yung sitwasyon, para bang sasabihin natin talagang imposible paano pa ito itatayo.
Okay? So, ito pong bagay na to, pag nung kanya pong, tawag dito, nung kanya pong chinek, yung place, talaga naman pong manlulumo at nakakapanlumo po yung itsura. Kumbaga, kailangan po talaga, it's really a great work at imposible na siya lang. Kailangan po niya ng may kasama para po ito po ay maitayo. Pangalawa, meron pong banta sa buhay po nila. Alam po natin, the adversaries, yung kalaban. At ang sabi po ganito, they shall not know, neither see, till we come in the midst among them and slay them and cause the work to cease. Ibig sabihin, merong banta sa kanilang buhay. Meron pong umaayaw na ito po ay maitayo. So, dalawang reason na napakabigat kasi po, biro nyo, hindi nila alam na nagpaplano itong mga taong ito na sila po ay patayin. Kukuhanin ng buhay. So, ikaw nga, tayo nga, sa ganong sitwasyon, sa tingin nyo kaya may pagpapatuloy pa natin yung ating yung desire natin, lalong-lalo na si Nehemiah. So, he has all the reason to stop it. Pero alam nyo po, hindi Hindi po nagpatinag si Nehemiah, hindi rin po siya natakot dahil alam po niya yung kanya pong tinatayuan. Kasi po bago pa lang na pinapangarap niya sa puso niya, kasi lagi niyang pina-follow up lagi siyang humihingi ng balita, ano ba nangyayari, hanggang dumating po na sinabi talagang ang muog ay wasak. And from there talagang hindi po siya mapakali. Yung kanyang pagiging isang makabayan. Nakita ko rin po kay Nehemiah, yung isang pagiging makabayan, mahal niya yung kanyang bayan. Sa atin, although hindi ko naman po pwedeng ikumpara dahil marami pong mga nag-abroad and they want to stay sa ibang bansa rather than to stay in our country for a reason of kailangan talaga nilang kumita ng ano. Pero iba si Nehemiah Biro nyo ang ganda-ganda po ng kalagayan ni Nehemiah. Wala po siyang problema doon sa kanya pong pinapasukan. Pero iniwanan niya yung pansamantala at tinuon po niya yung kanyang sarili para po bigyan ng pansin ang problema ng kanyang bayan. At dito po kailangan nating makita kung paano yung pong dedication, yung commitment ni Nehemiah, yung kanyang love, doon sa kanyang bayan, at siyempre, pagmamahal niya sa Panginoon, kasi po, ang pinag-uusapan dito, yung templo Nangyari po kasi, wasak, yung pong, actually, merong place to worship, pero ang problema, vulnerable sila sa attack, walang protection, dahil kailangan po nila yun, kasi maraming pong mga kalaban. So, hindi po sila matatahimik dahil alam na nila, anytime, baka po may mga sumugot. So, kailangan po talagang ayusin yung pong muog. And from here, makikita po natin na kailangan po talagang, tawag dito, may mga kasama siya. Pero ang tanong, meron po bang mga expert? May mga tao po ba na skills doon po sa trabaho? Actually po, naniniwala ako na maaring meron pero 50% and 50% is not enough doon sa laki ng trabaho. And some of them, perfume makers, some of them are businessmen, and some of them are, tawag dito, yung gumagawa ng mga goldsmith. Yan po ang mga nila. And some of them are ordinary tatay at saka mga anak. Pero ang nakakatuwa, when Nehemiah started first na ilagak sa paanan ng Diyos, ang laki ng problema, ang laki ng dapat gagawin, ng gawain, doon po, inihayag po niya ang kanyang damdamin sa kanyang mga kasamahan. And from there, alam nyo, totoo po yun, pagka talagang inuna natin ang Diyos sa lahat ng ating gagawin. Alam ko na sasamahan tayo ng Panginoon at hindi lang yun, gagawaan ng Lord to supply ang lahat ng ating pangangailangan. Alam niyo po, itong wall na to, I can say, dalawang pong klase ng wall. It is a physical wall and also a spiritual wall. Okay, the physical wall, alam natin, per se, physical wall to. Yung talagang muog sira. But definitely, tayo po na nag-aaral nito, we can also relate it sa mga spiritual wall. And alam niyo po, ang paghahayag ng mabuting balita, ang misyon na ating ginagawa, hindi po yan madali.
Alam po natin, it really takes effort. It really takes finances. It really takes your time. So hindi po pwede na burden mo lang, pero wala tayong ginagawa. And first, nakita ko po, foremost, the most important, bago tayo sumalang sa gawain, bago po tayo gawin natin yung pinagagawa ng Lord, una talaga, idulog natin muna sa panalangin. Now, if we will be studying, ito pong Nehemiah, sa ngayon po, alam po ni Nehemiah, alam niyo po, kailangan niya talagang iayos ang sitwasyon dahil ito po ang pinaka-urgent na dapat niyang gawin. Nakakalungkot po minsan no? Nakita niyo po si Nehemiah, nag-leave. And from there, nakita rin po natin paano siya sinamahan ng Panginoon. Alam niyo, pagka ang motibo talaga natin ay motibo natin maganda, motibo natin maayos, alam niyo, gagawa ng paraan ng Panginoon. And that moment, alam ko, ang kultura during that time, kapag ikaw ay humarap sa hari ng malungkot, pinupugutan po ng ulo yan during that time. Totoo po yan. Pero nung time na yun, nakita po natin na si Nehemiah, napansin, hindi siya nagsasalita, pero napansin siya ng hari. At hindi po siya ang nag-umuna na nagpaalam. Tinanong siya. Ang isang tanong na napakaganda nun, ano bang gusto mo? Hallelujah. Hindi po ba nakakatuwa? Kasi hindi ka pa bumubuka ang labi. Totoo po yan sa panalangin natin kay Lord. Alam niya na. Ang nakakatuwa, ang nagtanong yung hari, ano bang gusto mo? And from there, yung pong favor, sunod-sunod na favor ang naranasan po ni Nehemiah. And dito, since ganito ang problema, nung narinig niya, upon hearing that the walls of Jerusalem, na talagang devastated, and from that point, nag-pray siya, he appeared among the people of God, and ito po ang kanyang sinabi. Napaka-bold po ni Nehemiah. Sabi niya, come, let us build. Tayo po mga Kristiyano, dapat ganun Hindi tayo nagde-destroy. Dapat lahat tayo nagbi-build up. Dapat meron po tayong notion na ganun. Na kahit po anong bigat ng problema, kahit anong bigat na nakikita natin, ganun po ang pananaw. Kasi pag ganun, sumasabay ang marami. Kumbaga nai-encourage ang marami. And you know what? Ang sabi ng mga kasamahan niya, the people of God, sabi niya, by God's grace, nag-respond under po doon sa firm, I can call the firm leadership of Nehemiah. Why? Kasi wala pong nakapagpatigil sa kanya. Ang isang leader talaga, pinakikitaan mo ng firmness, yung pong steadfastness, na kahit anong sasabihin natin na maaaring imposible, pero sa kanya dahil alam niya yung kanyang katatayuan. And ang word ni Nehemiah, we will arise and build. Okay? So what happened? So they strengthened their hands in the God of heaven and said, anong word doon? He will prosper us. Anong kaugnayan nung He will prosper us doon sa? Ibig sabihin po nito, hindi yung pinayayaman ka. Ang ibig sabihin ng prosper dito, pagtatagumpayin ka. Sasamahan ka, pagtatagumpayin ka. And therefore, lahat mula po kay Nehemiah and all the people na tumugon dito, they all arise and build. Now, sa Nehemiah chapter 3, pag binasa nyo po ito, puro po pangalan ang nakalagay dyan. And lahat ng babasa nito, magdidesisyon ka, na-i-skip mo yan. Ang hirap pa namang bigkasin. Ayan, nasa aking harapan. Ang hirap-hirap po bigkasin ng mga pangalan nila. Example, Hakuz, Meremot, tawag dito, Uziel, Harhay. Ang hirap. So, maaaring sabihin mo, skip na lang natin yan. Pero alam niyo po, ito pong chapter 3, is filled with names, of course, very hard to read. Nevertheless, one of the most precious chapters
in God's Word dito po sa Nehemiah chapter 3. Kung nagbabasa po kayo ng Hall of Faith in Hebrew chapter 11, I may say, Nehemiah chapter 3 can be included there. Why? Kasamahan po niya gumanap. Hindi po sila kakilala like Abraham, like Noah and other great men, but I can conclude that these people are also great in the eyes of God. Why? Because kasama po sila ni Nehemiah na nag-build ng broken walls ng Jerusalem. Now, meron po tayong pwedeng makuha na aral. So, ang team natin, the people had a mind to work. So, marami po tayong pwedeng makuhang aral dito po sa ating tawag dito sa Nehemiah na ito, no? For verse 6. So, I can conclude, mga kapatid, in Nehemiah chapter 3, these are God's registry of builders. Doon po sa Hebrew 11, Hall of Faith. Dito sa chapter 3, God's registry of builders. Hindi po yung katulad ng Tower of Babel in Genesis chapter 11, wherein, alam natin, those who tear down in opposition with one another, sinira po ng Diyos, binagsak po niya yung Tower of Babel kasi meron silang kanya-kanyang agenda. Not unlike ito pong pagbibuild ng wall ng Jerusalem during the time of Nehemiah, sinamahan po sila ng ating Panginoon. Now, here in Nehemiah chapter 3, we have the registry of faithful builders in the kingdom of God. Now, if we will be studying it, we can find some important truths about it. First of all, that I can tell you mga kapatid, mga kapwa ko manggagawa, mga leaders, mga workers, ito po ang sinasabi ng Panginoon. Unang-una, we see that the building of the walls, under po sa leadership ni Nehemiah, it began where? It began with the example of the high priest. Okay? The high priest is the one who set down clearly yung priority. Nung nanawagan si Nehemiah, ang unang nagtaas ng kamay, mga high priest. Sino po mga high priest dito? Mga ginagamit po tayo para po isulong ang gawain, ipangaral ang mabuting balita, yung pong mga ginagamit sa harapan, mga kapatid. Tayo po naglilingkod sa Panginoon. Sila po ang unang tumugon. This is in verse 1 of this chapter. All the religious leaders, high priests, were the ones who set the example that they really led the way. Sila po ang nanguna. Kaya po dapat tayo ang nangunguna. Pag sinabing mag-fasting, sinabi mo, ikaw ang mangungunang mag-fasting. Hindi po nag-uutos ka lang, hindi mo ginagawa. Pag sinabi mong magbasa ng Biblia, magpanalangin, no? Dapat ikaw tagapanguna, ikaw ang dapat mag-set ng example. Yung alam mo ano ang priority, no, sa buhay mo, sa paglilingkod natin. And they are the very first ones recorded to take up the work, yung mga high priest and lahat po nung sila po ang tumayo dahil siya ang tagapanguna po. No, lahat ay nakijoin. Iba po talaga ang mga nangunguna, ang leaders sa gawain. Iba po yan. And they got the ball rolling under the leadership of Nehemiah. So let it be, mga kapatid, the elders, whatever you want to call it, the ministers are required to do more than just talking. Kasi minsan magaling lang tayo magsalita, kulang tayo sa gawa. Ang galing natin mag-utos, pero tayo mismo hindi gumagawa. Nakakahiya. Tinitingnan po tayo nila, ano bang kaya sila nag-aantay Sino bang unang magre-respond? Doon nakita nila, mga leaders namin yan. Alam nyo, walang kabog-abog, sila rin sumunod. Kasi mga nauna na po, yung mga leaders, yung mga high priests, yung pong mga ministers. Okay?
nakita ko po, alam niyo po, yung buhay nila is already a sermon. Yung buhay po nila, it's already a sermon. And notice, not only were the priests the ones to show an example nung setting po ng spiritual things first in their life. And even, you know what happened? They give themselves wholly to the Lord. And they really set the priority. Tayo po ba mga kapatid, tayo po mga leaders na tinatawag, tayo mga workers, tayo po mga ministers, are we setting priorities? At nakikita ba nila? Nagsiset ka ba ng ano yung pinakamahalaga sa'yo? So mahirap po sa atin ngayon, hindi na natin alam anong mauuna eh. Yung priority ng mga bagay, hindi na natin alam eh. Kaya sira-sira, whatever will be, will be. Hindi po matatapos yung mga gawain na pinagagawa ng Lord pag ganun po tayo. Since alam po natin, si Bishop, alam po natin kung paano tumirada si Bishop, di ba? At si Bishop po naman nagtatalaga sa atin. So we need to follow our leader. Kung ano po yung sinasabi niya, go lang tayo. Wala silang reclamation. Joke lang po. Walang reklamo. Wala silang murmuring. Wala pong mga bagay na, you know what, na kumikilos sa daming sinasabi. Marami pong ganyan eh. Susunod pero ang daming reklamo. Mga kapatid, nasiset na po ng ating pong leader kung ano yung dapat gawin. Ang kailangan lang natin, step in. Maki-join tayo. Go! Wala pong anumang magiging dapat hadlang. Dahil alam mo, ano ang purpose ng bawat bagay na ito sa buhay mo. Amen? So these are all the things that we need to understand. And this is where the work of the wall began. Okay? If you read yung chapter na to, tingnan nyo po. Paano po? Di ba circular po? All the way around. Tingnan nyo po yun. And it ends up, saan? Back at the sheep gate. Ano po ba yung sheep gate? Ang sheep gate po is where the animals, of course, na mga isa-sacrifice na mga animals, pumapasok po una doon sa city, sa sheep gate. Di ba nakita po natin? Directly related sa temple. Where? To the worship of God. It was the very heart of worship. Amen? Of the worship of the Lord. They began where? Tama po kung saan sila nagsimula. Una nilang inayos, saan dadaan ang lahat ng ihahandog sa Diyos. Kapatid, sa buhay mo, inahanda mo na ba? Saan dadaan? Yung daan patungo sa ating pag-worship sa ating Panginoon. So I hope you get my point. The first thing, no, ang mga high priest, ang mga ministers, hallelujah, whatever elders, ano mang gusto mong itawag dyan. Kung meron pong pinagagawa, ang pinaka-puno po natin, yung ating pinaka-tatay, si Bishop, ikaw ba'y nagtataas ng kamay? Hindi ka ba kabigatan at hindi ba kabigatan sa'yo? Ikaw ba'y taimtim na sumusunod at nagsiset ka ng priority ng buhay mo para yung makakakita sa'yo ay susunod din? So hindi mo na kailangan magsalita. Halik kayo, halik hindi na. Dahil ikaw mismo, nagtaas ka ng kamay, alam ko, susunod din sila. So sumunod ka na sa mga oras na ito. Pangalawa, we can even see the diversity of the builders. Ibig sabihin, hindi po sila pare-parehong mga mason. Ang kanila pong mga kakayanan o kanilang skills, they are not the same. So sa Nehemiah 3, you will see that the builders came from 8 different locations. Some of them ay galing pa mga 20 miles away. 50% lang po ang residents doon. Galing sila sa Tekoa, from Gibeon, Tekoa, hirap no? Gibeon, Zanoa, Mizpah, Bethzur, and Keilah. Yan po yung mga places saan sila galing. And mind you, mga kapatid, they all had their own farms to till. Kasi hindi lahat, sabi ko nga sa inyo hindi lahat sila mga mason. Farmers, mga vineyards, mga vineyards to prune, meron sila mga tawag dito, meron silang mga trabaho in short. Meron silang kanya-kanyang mga tawag dito, kinabibisihan. Hindi sila pare-pareho. And wala silang direct benefit doon po sa pag-build ng wall. Kumbaga kung ako'y farmers, anong kinalaman ko sa pag-build ng wall na yan?
But nevertheless, bakit sila na-encourage? Bakit sila na-stir up na sumama kay Nehemiah? Amen? Hindi nila sinabi, ba't hindi kayo makumuha ng marurunong? Ba't yung kami idadamay? Mga kapatid, maraming pwede nating sabihin, kayo na lang. Amen? Kayo na lang. Parang ibig sabihin niya, kayo na lang magtrabaho. Kasi busy ako eh. Mas marami rin akong ginagawa. Akala niyo ba? Hindi nila sinabi yun eh. Wala kang benepisyo. Iiwanan mo yung mga pinagkakakitaan mo. Tingnan niyo po yun. Galing kasi sila sa iba't iba. Sabi ko nga sa inyo, sila po ay goldsmith. Sila po ay, tawag dito, merchants. And even mga kapatid, they are rulers, and even mga daughters. Anong gagawin ng mga anak na babae doon? Pero sumama sila sa verse 12. Sabi po doon, a man had his daughters working with him, laying bricks. Okay? Hindi nila sinabi, no? Wala pong idle, walang ginagawa. Lahat sila naging parte ng pagbibuild ng wall. Kahit po mga batang babae, nandun ang tatay nila. Sabi niya, anong maitutulong namin? Kahit po yung pagbibit-bit lang ng bricks. Alam niyo, makakabuo na po ng ano yun eh. Wala pong naging idle. Hindi sinasabi no, I'm not skilled. Wala akong alam dyan. No! They all, they all put their hearts together. Iisa lang ang kanilang purpose, ang mga kapatid, kung alam natin ang purpose ng ginagawa natin ito. Yung ginagawa ni Bishop sa church, walang magrereklamo sa atin. Tuloy-tuloy lang. Alam nyo, hindi rin problema. Ang ating finances, alam nating bukas ang langit para po sa lahat ng mga tumutugon sa kanilang mga panawagan. Walang mahirap sa Panginoon. Kayang-kaya niyang lahat. Tingnan niyo po kung paano ginawa yan kay Nehemiah. Biro niyo, provided everything. Meron pang security escort. Hallelujah. Imagine, di ba may security escort pa siya? Nakarating lahat ng kailangan nandoon. No? Sa DENR, nakakuha siya ng mga gagamitin ng mga lahat yan provided. Kasi alam ni Nehemiah yung purpose ng kanyang mga dapat gawin. Amen? Ganon din po. Meron po dyan mga gumagawa, perfume maker, yan, meron. No? Paano gagawin mo? Perfume maker. Pastor, anong gagawin ng perfume maker? Alam niyo mga perfume maker, di ba, nagmi-mix-mix? Siguro doon, yung panahon na yun, siya yung naghahalo ng mga simento at saka siguro yun ang ginawa niya. Ginamit niya yung paano siya mag-mix. Nag-mix siya ng simento. Hello? No? Nakapag-adjust sila eh. Hindi pala simento, mud. Kasi wala naman simento pa nung araw eh. Yung mga putik-putik doon, kasi mga putik nung araw, pag gano'n, nakakapagbuo sila eh. Okay? So makikita po natin. O goldsmith, ano ba yung kinakat ng mga goldsmith? Ano ba yung skill nila? Paano nila in-apply? Di ba nagre-reshape sila ng mga stones? Siguro gano'n ang ginawa nila. Yung mga hindi kasya, pinagpuputol niya, no? Ginawa niya ng design para mag-fit. And even sabi ko nga sa inyo, yung mga anak na babae, sumama sila sa tatay nila. And they all engage to the same work. Everybody. Oh, grabe, sabi ko, what an example to us of the wholehearted commitment as families, no, to the cause of God. At alam ko, sinamahan sila ng Lord. Pangatlo, tingnan natin. Yung pangatlo po, okay, we can see here, yung selflessness ng mga builders. Anong nangyari? All the merchants, lahat ng mga businessmen, iniwanan nila yung negosyo nila. Farmers, iniwanan nila yung fields nila. Yung mindset was one of self. Okay? Ibig sabihin, yung sarili na ay less important. Hindi na po ganon. Hindi na nila tinitingnan kung ano yung mawawala sa kanila. Hindi nila tinitingnan kung yung kikitain ba nila o whatever. Wala na po nun. No, that comes out especially no sa pagbabanggit. Naalala ko po yung verse 14, yung dung gate. Ano yung dung? Ang dangbo. Ang dang po ay dubi ng tao. All of the work, of course, lahat yan
yun eh. Some of them, of course, they offset that difficult work yung po sa kanilang kaalaman, in the knowledge that they were building some very notable places. Marami po kasing mga ginamit na builder o sila ay gumawa like some of the work, yung high place of profile. Like, naalala ko po yung gate kung saan ay pumapasok si Melchizedek. Okay? Yung pool of Shiloah, the wall over against yung pong lugar, the tower of the king's house kay David. Mga notable places po ito. Pero ito pong aking sinasabi sa inyo, places na kung saan hindi po glamorous ang itsura. Bakit? Gagawa po sila ng, ano mo tawag doon? Septic tank. Yung imbakan ng mga dumi ng tao. Sino po magtataas ang kamay doon? Ba? Nakakatuwa. Selflessness of the builders. They don't care kung ang kanilang ginagawa o gagawin ay wala man lang kasi parang sa kanila ay wala pong, you know what? Biro mo, dumi nun. Di ba? Pero, merong gumawa nun. Sabi po rito, ay ganito. He said, "Dan gate," and we read, alam po natin, na yung si Malkaiah, the son of Rechab, the ruler of part of Beth Hakerem, ang hirap po talaga. He built it, he stepped forward, no? It was a smelly work, mabaho. Alam natin, mabahong trabaho. It was an unpopular job. It had been done for God's glory and He did it. Yun po ang nangyari. Okay? Nakita po natin yon. Now, we have to take note. Yung pang-apat, yung isa kasi, selflessness of the builders like ang pangalan nun? Malkaiah. Hirap. Siya po ang tumayo, ang nagsabing, ako ang gagawa niyan. Unpopular job, but it doesn't matter to him as long as nagbibigay ng karangalan sa Diyos. Amen? Mga kapatid, maraming mga trabaho sa church. Hindi ka man nangangaral, pero yung simple mong pagpupunas yan, pagwawalis yan, malaking bagay po yan. Part po yan ng ating ginagawa sa loob ng panambahan ng Diyos. At yan ay karangalan sa ating Panginoon. Huwag kang mahiya. Okay? No, yung pang-apat. Pang-apat, the unity of the builders. Nakita natin. Nakita po natin dito, yung constantly, yung pong how they refer it. Ang word is next to them built. Okay? Now, what man here is not experienced. Now, in our daily occupation, marami po talagang selosan, marami pong mga personal na ambition na ito pong mga inggit, yung galit, nakakahamper po yan, nakakadelay, nakakasira ng mga gawain. Marami po ngayon sa church, hindi po sa atin yun, sa kabilang church, na ganito po ang sitwasyon. Kaya po nade-delay, nahahamper ang gawain ng ating Panginoon. When workers look not straight to the eyes, kundi mga duling. Hindi, joke lang. Okay, pagka po tumingin tayo at nakikita po natin, di ba sabi nila, pagka daw po duling, wala pong magawang magaling. Ibig sabihin, dalawang tingin. Kailangan po talaga natin magkita tayo sa mata. Ibig sabihin, from there, makikita mo ang sinasabi ng puso ng tao. Naintindihan niyo po, mga kapatid, yung ibig kong sabihin. At dito po, no, there was a unity among them in which, of course, they took in account, no, each other. Meron pong, kumbaga, meron nagbibigay po sila no, they really help each other.
Nandun po yun. Okay? They love each other and they love the cause of what they're doing. Ito pong mahalaga. Mahal ba natin ang isa't isa? Do you love even the cause of what we're doing? Pagka nagkaganon, dire-diretso po ang gawain, mas marami tayong makakanker pong lugar. Ang misyon ng Panginoon, ang pagtatayo ng ang J-Blue Church, marami po yung aabutin. Why? Nagkakaisa po tayong lahat. Kasi pag merong pagkakaisa, may mga pagpapalang mararating. At yan ay hindi po kailanman mahahamper ang gawain ng Panginoon. Now, take note the zeal of the builders. Alam niyo po, not all were engaged in this work. Sa verse 5, mababasa po natin that the nobles of Tekoa would not put their necks to the work of the Lord. Ang ibig sabihin po nito, they were proud. Mga arrogante. Sabi po nga nung isa, oh, this is beneath our dignity. So, alam po natin na mayroong talagang magkakaroon sa bawat gawain may mga opposition. Okay? Pero kailangan maging builders ka. Huwag kang maging destroyer. Kahit po anong marinig mo, basta alam mo, the cause of what you are doing, just go, kapatid. Kahit anong ibintang sa'yo, kahit anong isipin sa'yo, kahit anong paninira sa'yo, alam mo kung ano yung ginagawa mo, hayaan mo. Hayaan mo lamang na ilagay mo ang sarili mo na kung saan tayong lahat, ay gagamitin pare-pareho, isusulong ang gawain at matatapos ang pinagagawa ng Panginoon sa atin. No? Marami pong lumapit kay Nehemiah. Yung mga Tekoites were mentioned na sila po yung nag-repair not only one portion of the wall, tingnan nyo po, but they repaired more than one portion of the wall. Lumapit sila kay Nehemiah. Anong sabi nila? Sir, tapos na kami. Nagawa na namin. Sana ganun, lahat po magsasabing, Pastor, Bishop, tapos na kami. Nagawa na po namin yung pinagagawa nyo. Hallelujah. Di ba? Ang sarap po sa damdamin. Ang sarap pong pakinggan. Okay? At tatanungin pa, Bishop, ano pa ang pwede namin maitulong? Di ba? Ang sarap pong pakinggan. Rather than ang daming murmuring, ang daming reklamo, bakit hindi tayo magkaisa? Isulong natin ang gawain, itayo ang pinatatayo ng Diyos sa ating mga buhay. Amen, mga kapatid? Parang tanong yun, Pastor, Bishop, sino pang tutulungan? Bishop, ano pang gagawin? Naku, ang sarap pong pakinggan. I hope and pray na ganun po ang ating mga puso. And finally, the graciousness of God toward the builders. Alam niyo po ba, bakit ko po sinabing the graciousness of God towards the builders? Meron pong na-mention dito, if we will take note, dalawang tao na meron pong background na hindi maganda. Now, this man called Merimoth. Verse 4, tingnan niyo po yun. Now, Merimoth is the son of Oriha, the son of Koz, K-O-Z. Yung grandfather po niya, okay, yung grandfather po ni Merimoth is priest. Pero ang problema, natanggal sa sa paglilingkod ng Panginoon kasi po, siya po ay nag-asawa ng hindi po inaalaw ng kanilang kultura. Marrying strange wife. Yan. Now, his father, after nang nangyaring yon, ay na-restore. Okay? Siya, si Merimoth. And now, Merimoth, okay, the grandson is now distinguishing himself. Now, mababasa po rin natin further yung name na Meshullam. Okay? Si Meshullam po is engaged also doon sa gawain nila Nehemiah. Pero, si Meshullam po, yung kanyang daughter, o sabihin na natin, yung daughter-in-law ni Meshullam ay asawa ni Tobiah. At si Tobiah po
Di ba? Yung kalaban nila Nehemiah, and is trying to promote the work of Tobiah in stopping the construction of the wall. So here, makikita pa natin is a man whose family was not behind him also. And this was very troublesome to him. But, ang nakakatuwa rito, he continued the work. Yung pong kasalanan ng kanyang ama, hindi, ito po sasabihin ko sa inyo, hindi po tinitingnan ng Panginoon ano man po ang naging problema ng ating mga magulang para hindi ka qualified para ikaw ay maglingkod sa ating Diyos. O ano man ang problema ng ating mga anak para hindi ka ma-qualified na gamitin ng Diyos sa kanyang paglilingkod. That is why ipinakita ng Diyos yung graciousness ng Diyos doon po sa mga kasamahan ni Nehemiah, ang mga builders. And the troubles and sorrow of the present na ating pong mga dinadaanan do not disqualify one of us from the work of the Lord. And that is, we are all here because of the grace of God. Amen? Now, that is a vital living lessons. So, from here, makikita rin natin, maraming lessons na makukuha tayo. So, the first lessons is, unang-una, lagi po kasi, yung ating mga sarili lagi minsan ang nauna. From here, the first lesson, the forgetfulness of self in the presence of a passion for the accomplishment of the great work of God. If we want to accomplish the great work of God, sabi ng Panginoon, di ba? Deny yourself. Take up your cross and follow me. Matthew chapter 16. Yan po ang talagang dapat nating gawin ngayon. Hindi po dapat natin yung sariling agenda ang ating pong isusulong, kundi ang agenda lamang ng Panginoon sa ating pong mga buhay. Okay? So, we need to understand, kailangan ngayon, wala ng me, my, and mine. Okay? Kailangan ng self-denial ngayon. Sabi ng Lord, if any man come after me, let him deny himself. So that is one thing, napakahirap i-deny ang sarili. But by the grace of God, tutulungan po tayo ng Holy Spirit na maunawaan po natin yung self-denial. Do not count on being involved in anything that really matters. You want to build up, if you want to build up your marriage life, you want to build up relationship with a friend, your boyfriend. Alam nyo, pagka involved lagi yung sarili mo, although talagang kailangan ma-involve kasi relational yan, pero yung lagi na lang iniisip mo yung pansarili mo, mahirap po yan. So, again, the forgetfulness of self in the presence of the passion for the accomplishment of the great work of God. The second lesson that we can see here is the unity of the workers, as I have told you kanina. The unity of the workers, building in the kingdom of Christ. Hindi po siya, sabi ko nga kanina, it's not like building the Tower of Babel. So ano nangyari po? There is a confusion ng tongues there, right? Speaking, of course, nakita po natin dito na pinag-iba-iba ng Panginoon ang mga lingwahe nila kasi meron silang sariling agenda for that cause, for that matter. But the building of God's church on every level is to be characterized by unity. So pagka may unity, may peace. Peace to all. Amen? From seeking each one to do his own part, to the eye of the joining of the wall. Ganun ang gawin po natin. Ang strength po ng leadership ni Nehemiah, unity. So, I pray that J Blue family will have unity. Pag may unity, may peace. Peace to all. Amen? Next lesson is the sobriety of the builders. Hindi po sila nagtrabaho ng kung ano-ano lang. They really did a good work. Hindi lang yung basta-basta, mga kapatid. Talagang binuhos po nila yung kanilang nalalaman sa lahat po ng gawain yun. Kaya ano nangyari? Natapos ang wall,
ng lahat ay okay. Kasi po talagang they're really afraid na meron pong mga tawag dito, may mga, kasi mga butas-butas pa po yung mga pagitan. Alam nyo, nakakatuwa ang Lord talaga. Kung kung gusto mo, may paraang pwedeng gawin. Kaya dito makikita natin all these lessons. Tayo po ay nagbi-build ng spiritual walls. I pray sa oras na ito, magkaisa po tayong lahat. Kung ano po yung nakikita nating magagandang bagay sa buhay ni Nehemiah, i-apply po natin. Napakaganda pong pagkakataon ito para pa talaga pong lahat ng anumang pupuntahan nating lugar, makakapag-build tayo ng wall. It is the life of the people. Maraming wasak na wall. Buhay talagang wasak. Drug addiction, meron po sa immorality bumabagsak. Meron pong mga distort ang relationship. Maraming mga hinanakit, puot, galit, tapos dumating ka. At ikaw ngayon ang gagamitin ng Lord para i-build ang kanilang buhay spiritual. Oh, what a great work that we can have. Amen? So sa ating pong gawain, mga kapatid, tayo po'y tunay na pagpapalain at sasamahan katulad po ng ginawa ng Diyos kay Nehemiah, and praying na matapos po natin, bago tayo kunin ng Lord, meron po tayong ipe-present sa Lord. Hallelujah! No, sasabihin ng Panginoon, alam nyo, isa pong bagay na gustong-gusto kong marinig. Well done, my faithful and good servant. And I pray na lahat tayo ay masabihan ito. Ito lang po ang akin pwedeng ibahagi. Salamat po sa pagkakataong ito. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon kasi isa ako sa pinili sa lahat ng taong nilikha ng Diyos sa mundong ito. Isa po ako, ang aking sambahayan, na pinili ng Diyos para mag-build ng wall para po sa maraming tao. Pagpalain po tayo ng Panginoon at magandang gabi po. Tayo po yumuko. Panginoon, marami pong salamat, tunay o Diyos, sa mga salitang ito. Na-encourage po kami, nabuhayan po kami, at Lord, na kayang-kaya pa, Panginoon, na gampanan ang lahat ng inaatang mong mga bagay na gagawin po namin sa huling panahon. Ama, salamat po sa lahat ng inyong magandang plano para po sa bawat tao. At alam ko, Lord, kami po ang magiging tenga, mata, kamay, paa, buong katawan. Gagamitin mo kami, Panginoon, para po ang maraming tao ay makakilala sa iyo, ang kanilang buhay na hiwalay sa iyo ay patuloy po namin mabigyan, Lord, ng paraan para ito po'y muling maidugtong namin. At Lord, sa buhay po nila ay makikita po nila, Panginoon, kung gaano kabuti at kung gaano ka, Panginoon, nagmamahal sa kanila. Ama, salamat po, at higit sa lahat, makita mo kami bilang mga lingkod mo, mga anak mo, na kami pong unang nagmamahalan, kami pong unang nagkakaunawaan, kami po ang nagkakasundo, kami po, Panginoon, ay nakikitaan mo ng pagpapakumbaba, pagpapatawaran. Hallelujah! Hayaan mo na maranasan po namin ang kalayaan, O Diyos, para po ang lahat ng nais mong ipagawa sa J. Blue Church, to the life of Bishop, to the life of Rev. Stella, Panginoon, ay magawa po namin. Ama, salamat po ng marami sa iyong kamay ko, pinagkakatiwala ang lahat ng aking mga kapatid, lahat ng mga nakikinig na sa kanila, Panginoon, lahat ng mga salita mo, O Diyos, ay nagrema sa amin. At Lord, tulungan mo kaming hakbangan at maisagawa ang plano mo sa buhay po ng bawat tao na ipapakilala mo along the way ng journey ng aming mga buhay. Hindi po, Panginoon, aksidente, O Lord, ang lahat ng taong ito. May plano ka, kaya po pinapakilala mo sila sa amin, pinapupuntahan mo sila sa amin. Salamat, Lord, pagpalain mo po lahat ng gawain ng J. Blue Church, lahat ng mga pastors, leaders, workers, lahat ng mga kabataan, mga young pro namin, Lord, lahat, Lord, ng kabuuan ng aming pamilya, pagpalain mo, samahan mo, gabayan mo, at patuloy mong pagtagumpayin. At sa iyo, Diyos, muli, amin pong ibabalik ang mataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati at pagdakila. In Jesus' name we pray, and everyone says, Amen. Good evening, and God bless us all. Thank you so much. Kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon.
Walang alinlangang maglangan